Hello guys, our recipe for today is chicken curry. Chicken curry with mixed vegetables guys. Magluluto tayo. At ito guys ang ating mga sahog. Meron akong maraming gulay dito. Itong long beans natin, okra, talong, oo, at ang ginger bawang, at ating coconut milk here. Meron pa akong carrots at saka potato. Mas masarap pag maraming gulay ang ating chicken curry guys. Yan ang aking okra at ito hinihiwa ko ang ating talong. Ayan guys ang ating content for today sa ating cooking vlogs kasi gustong gusto nila ito na kakainin at uulamin. Ayan guys, prepare na natin ang ating mga kakailanganin at ito din ang ating kamatis. Ayan din ang ating lemongrass guys. Masarap din nalagyan ng lemongrass para yung fragrant ng lemongrass ay mabango at masarap ang lasa. At ito din ang ating bawang at luya. Lagyan din natin. Masarap pag kompleto ang recado. Diba? So, ayan, ipe-prepare muna natin. Siyempre, hihiwain natin ng maninipis. Ito na guys, at ang bawang natin. Ganun din, hihiwain din natin ng maninipis ang ating bawang. Ayan, hihiwain din natin. Masarap kasi pag kumpleto talaga guys ng recados at gustong gusto namin pag maraming gulay. Kahit sa gulay pa lang ako ay okay na. So ito na guys, ready na ang ating mga pansahog. Yan ang ating chicken. Ayan guys. Yan ang ating curry sauce din. So igigisa na natin. Mag-init tayo ng kawali. At lagyan natin ng konting oil. Konti lang guys. Para pang ano lang, pang yan. Ang ating mahiwagang olive oil. Ang gisa lang natin sa ating mga avocados. So, ilagay na natin ang ating bawang at ating luya. Of course, saute at stir fry lang natin para lalabas ang amoy at fragrance niya. At yan din ang ating lemongrass. Ito-fry din natin. So, lalabas ang kanilang aroma na amoy. So, pag okay na sila guys, pwede na natin iprito. Igisa ang ating manok na hiwa-hiwa. Ayan guys. Mostly sa leg at thigh ang ginamit kong parts ng manok.
Kasi masarap kasi may konting juicy. Ito ba? So, ito guys, ayan, pinipito ko lang. Piniflip ko sa kabila para medyo maluto na. Depende rin kung ano ang way ng inyong pagluluto, pero ito ang way na isinare ko ng aking pagluluto step by step. So, inilagay ko na ang ating carrots at saka ang ating patatas kasi pinagsabay ko na sila dahil pareho naman silang matigas at pansin ko sabay silang maluluto. Ito na guys ang ating lagyan ko ng konting patis para may lasa. Konting patis. At dito guys sa mga incheck, bawal na bawal sa kanila ang betchin. So hindi kami gumagamit ng MSG. Takpan muna natin para lulutuin natin. Ayan. Lagyan natin ng tubig para hindi masunog. Ito guys, takpan muna natin at lulutuin ng about 10 minutes. Ayan din ang ating curry sauce. Pwede na nating lagyan ng curry sauce para habang niluluto ay ina-absorb niya ang sauce. Ayan guys. Ito ang ating chicken curry na i-share ko na naman na recipe sa inyo. Iba-iba ang way ng pagluluto guys, pero ito ang easy way sa akin. Basta kompleto recados, masarap ang ating niluluto. Ayan guys, ang ating sauce natin. Pag naluto na siya, matansya na natin, lagyan na natin ng sitaw ang ating long beans. Tapos ang ating nahiwang talong. Sunod-sunod lang din ang ating gulay. Siyempre ang ating okra at ang ating kamatis. Ito guys, so lagyan ko ng konting tubig kasi parang konti lang ang sabaw niya. Hahaluin natin at syempre takpan para maluto ang mga gulay nating sinahog. Yan guys, napakakulay ang ating chicken curry. Nilagyan ko ng chicken seasoning, chicken stock seasoning natin powder para may pandagdag lasa at sarap. Diba, mukhang mas marami pa ang gulay kong sinahog guys kesa sa chicken. Pwede rin natin lagyan ng pineapple ito guys. Optional lang naman kung gusto nyo. At ito na ang ating coconut milk, ang ating gata. Yan yung pangpasarap sa ating chicken curry. Napakadali diba ang pagluluto nito?
Kung natatakam kang kumain, try at magluto ka na din. Perfect sa dinner o kaya sa lunch with fried rice. Pero sa amin, ang kinakain dito ay brown rice. So, ito na guys ang ating chicken curry. Takpan muna natin para naman maluto saglit ang coconut. Diba? Ikukuluin muna natin hanggang lahat ay maluluto. Kumukulo na ang ating sabaw. Tinakpan ko muna ng mga 3 minutes. Tinuloy ko lang nalulutuin. Ito guys ay malapit ng maluto. So ito na guys ang ating mahiwagang chicken curry. Ito na guys. At ready na to serve. At ipa-plating na natin. Ito na guys ang ating masarap na chicken curry. Sana'y nagustuhan niya na naman ang aking recipe for today. Di po ba? Ang dami niyang gulay. Don't forget to subscribe my channel para makita-kita ulit tayo next time. At shout out sa aking mga subscribers at ang aking mga members. Sina Princess Freya Millet Vlogs. Yan si channel PBSI TV. Betcha TV at The Hunter TV Official. Sila ang aking mga members at si Ate Ampi's channel. Okay, see you again on my next video. Bye everyone!